sa mga nagre-repair ng servo dyan. Okay. Gumamit lang kayo ng heater. Ayan, initin yung isa-isa. Ayan, ayan. Initin lang siya. Tapos sikwatin lang ng screwdriver dito. Ingatan dito kasi nandito yung module. Kailangan dito lang ang sikwat dito. Lumambot na yung silikon. Ayan. Tapos kasi ang servo module ang madalas nasisira ay ito lang madalas nasisira. Ito itong tatlo module, indicator, trans wrench at saka motor. Yan madalas nasisira sa servo. Ito yung sira. Ayan, hindi na nag-ano sa ano niya, maluwang na siya, maluwang. Ayan, hindi na nag-maintain sa pagkaano niya, hindi na siya nag-i-indicate. Kaya tinanggal ko na lang yung module. Ito yung module dati dito, tinanggal ko rin ang module dito. Ayan, ulit. Ayan. Ayan. Kasi hindi ito sira sa ibang model, sasakyan ito sa ibang car. Ang problema lang, hindi mo ma-transfer na kasama ang module. Kailangan mo pa i-coding. Para hindi ka na mag-coding, kunin mo lang yung module ng original, transfer mo dito sa hindi sira yung indicator. Wala ka nang ikon. Yan ang advantage sa repair. Wala ka nang i-coding. Ganun lang kakuan. Ganun lang ang servo module. Kasi ito hinangin dito. Ayan. Hinangin yan isa-isa para mag-lock yung module. Ayan. Nalagay yung plastic. Yan, ganun lang kasimple pag-repair ng servo. O servo pala, iba't ibang klase ng loob. May Continental, may Siemens, build type, at saka ito gear type. Yan. Pero iisa lang ang module niya, pareho lang. Okay, maraming salamat.